Arnil. Walang porma. Amo. Siluman karta na kabit. Oy. Ito ang buwan. Ano, pipigil ka na. Wala na. Open natin yung safety glass. Tumatalsik yung ano ng plywood. Sigurado. Yan, nilabas mo ang bakal na yun ba? Butas yung kaparaw.
Arnil. Ibang martilyo. Ano, kain na tayo? Alas 11 na. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young, it has just begun. Words are Kamoy. Nung kahoy. chase the night. Wanna dance to the night. All stars from the sky just to Yan, kain na po tayo. never sleep, never Yan, kain daw po muna. Pahinga na muna kuya. Kain na. Kain muna kain. Oh, sarap ng ulam. Sabaw, sinula, sinampalukan. Ito talaga pag-meeting tayo. Sarap. Po, hugas tayo ng kamay. Kain na. Ayan po, tuloy pa rin. Back to work. Punta kay Kuya Arnil. Magawa ng porma. Ito sa naman. May mga tayo, may sport pa ako. Tapos pa ano? Super subago. Ay, ada ka sana.
Mga din sana? Darren? Amo? Nagari. Nagari. Jadi mo na. Ang galing sa patulot na. Kaya yung mga awang kayo, nagagay ko sa plumber lang. Sino nga? Wala. Ha? Ang lalim mo, ang rosy. Ha? Awang. Ha? Oo. Ako na. Botol.
Kabitan ko ba? Ito yung martilyo. Pako! Pag-isiton. Grabe yung sarap-sarap. Pumasok sa kuko ko. Pumasok sa kuko ko yung salubsog. Grabe ah. Wala yung nilaban ko na gantes gamit. Mansari. Ano yan dito? Dito. Saan ba kinukas yan? Pasok doon? Itulak mo ito. Itutulak ito niyan kasi. Ito tutulak niya, kaya ano yan, dapat ano yan, para maging sa katobo. Ano ang ano? Yung ba, anong porma sa kabila, kaya dito ata ano? Hindi, dyan na yan. Ito na to. Huwag ganyan, huwag po sa akin dyan. Dito yung pantayan ka, ano na yun? Huwag pasok dyan. Tasta mo lang. Dapat tadi ya. Ba. Coba yang taro. Tadi yan ano. Yan. Okay na yan eh. Hindi okay na dito. Hindi ito eh. Hindi kaya ano sa bakal na bumangga ng puno yung bakal para ano. Magkano ba ito bibigyan gas ito? Ano yan? At ito yung PORMA. Demon. Tagalit din. Yung PORMA na yun ito. Yung pa yan doon tayo? Ha? Hindi. Hindi, tagilid lang yan. Hindi mo mabuto ba? Ang isang bano. Nga, ang bakal. Sabi ako, gawin mo ako nun. Kasi sabi mo,
dyan, umano mo na yan eh. Muntik na lumabas din yan. Nakalog sila. Tubo. Tutok yan dyan eh. Yan. Wala dyan o. Tayo tayo ramako tayo. Pero no tayo. Pero no. Ang kamay ko. Akin na. Hindi pa rin ano yung ano mo. Wala. Okay, ano eh. Okay. Dahan-dahan lang. Pumasok yan? Nel? Ah? Dito dapat yan sa baba eh. Tanakan mo muna sa taas ng pako na bago mo sipatin kung ano. Ang galing. Ah. Baba ulit at nakibat na namin ni Kuya Arnel yung dito. Porma sa BIGA. Yung sa bintana. Nosing. Naka-jacket na kami ito. Idol niya.
Yan na tis-tis. Tinuruan tayo tatay. Para po to sa ano, yan sa porma. Biga. Pang nosing.